Lahat
na ninyong pagdaman ang Espiritu Santo. Huwag na ninyong baliwalain ang anumang pahayag mula sa Diyos. Suriin ninyo ang lahat ng bagay at gawin ang mabuti. Lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Naway lubusan kayong gawing banal ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan, at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buong inyong katawan, ang Espiritu, ang luwa at katawan, hanggang sa pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Tapat ang tumawag sa inyo at gagawin niya ang mga bagay na ito. Ang salita po ng ating Panginoon. Ngayong linggo, mga kapatid, ang ikatlong Advent, third Advent Sunday. Kasi next week, yun na yung ika-apat, tapos susunod na doon yung December 25. So ito yung ikatlong linggo ng paghahanda sa kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo, yung tinatawag nating Christmas season. Sa teksto po na ating binasa, mga kapatid, itong sulat ni Apostol Pablo, pagkaman siya ay nasa Roma nakatulong, habang ay sinusulat na ito ay panahon ng gera. Dito na yung iba't ibang digmaan na nangyayari sa bandang Middle East. Yan, kasama dito yung Israel, kasama rin po yung Europa sa Roma, kasama rin po yung Persia, yung Egypt. Ito yung mga panahon na kung saan ay napakahirap talaga ng buhay kasi hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Sabi na natin Panginoong Jesucristo ay magalak ka kung sa mga araw ngayon ay hindi ka buntis. Magalak ka kung sa mga araw ngayon ay wala ka nang babalikan pang tahanan. Kasi nga dahil ito ay panahon ng paghihinagpis. Kaya mahirap, lalo-lalo na rin po sa kalagayan ni Apostol Pablo dahil siya ay nakakulong. Isipin niyo, nakakulong na. Pero tuloy-tuloy pa rin ang kanyang ministry. Hindi pa rin niya pinapabayaan yung mga binisita niya o napuntahan niya, yung mga early Christian believers during his time. Kaya itong binasa nating teksto, mga kapatid, ay encouragement na sila ay huwag mawalan ng pag-asa, bagamat ay panahon ng taghirap na hindi naman iba sa nararanasan natin ngayon. Dahil sa atin naman, ay natapos na yung World War I and II at nakikita natin ay World War III. Pero yung panahon nila, hindi natin kung i-compare sa panahon ngayon, ay mas mahirap po yung panahon nila. Kaya sabi ng Apostol Pablo, magalak kayong palagi. Magalak. Parang enjoy. Be thankful. Be thankful about everything. Yun sa English. Maging mapagpasalamat kayo sa lahat ng bagay. Mabuti man o masama ang nangyayari sa iyong buhay. Napakalaking factor po nun sa ating pananampalataya, lalo-lalo na doon sa ating kaisipan. Kasi halimbawa, pagka isang bagay sa tingin mo mali at hindi ka nais-nais, syempre hindi ka naman magpapasalamat dyan. Pag gano'n ang tingin mo, negative. Sa English, pessimistic ka. Pessimistic ka mag-isip, negative ka mag-isip. Ang nakikita mo lagi, yung mga bagay na kulang, yung mga bagay na wala. Kaya hindi matapos-tapos yung mga kagustuhan mo, yung mga gusto mong mangyari sa buhay, hindi ka makakontento.
Kasi nga, ang lagi mo iniisip, yung kulang, ganun ang mga negatibong tao. Ano, konting aberya na, akala mo ay end of the world na sa parang nakalay na yan sa bahay. Kaya yung mga tao na laging magagalitin, yung mga tao na hindi makontrol ang kanilang mga buwanga, kadalasan sila yung mga negatibong mag-isip, negatibo ang pananaw sa buhay. Yan yung mga tao hindi marunong magpasalamat ng mga ano? Sa lahat ng mga kabutihan, sabihin na natin na nangyari sa kanyang buhay, isang hindi pabutihan yan. Kakalimutan niya yung mga mabubuti. Nababasa natin sa mga Facebook posts, pag gumawa ka ng 99 na tama at isang mali, ang mahalala ng tao yung mali na nag-iisa. Kasi negative yan. Madalas po yan sa mga Pilipino. Negative thinker. Hindi lang po sa mga Pilipino. Ganun din yung panahon ni Apostol Pablo. Negatibo kasi wala na silang nakikita pag-asa pa. Gera dito, gera doon, patayan dito, patayan doon. Kahit yung mga kapwa nila, sila na rin ang nagpapatayan. Kaya nawawalan na sila ng pag-asa. Minsan siguro darating din tayo sa buhay, wala na rin pag-asa. Kasi pare-pareho na ang nangyayari sa buhay natin. Pero kung babaguhin mo ang iyong kaisipan at magiging grateful ka, mapagpasalamat sa lahat ng bagay, magiging positibo ang pananaw mo sa buhay. Halimbawa, COVID, wala pa akong nakita ng pasalamat dahil nagkaroon ng COVID. Ano, kung walang COVID, hindi nyo nakakasama yung mga nag-work from home. Ano, hindi kayo mas nagkakaroon ng time sa mga pamilya. Ang kinaganda ng COVID, mga kapatid, nakakapagpahinga yung ating environment. Punta ka sa Baguio, ay napakaganda ng hinahin, hangin. Hindi na black, hindi na itim ang kulay ng hangin sa Baguio, mga kapatid. Ano? Tapos yung mga kapaligiran natin, lumilinis. Kasi dahil yung movement ng tao na pigilan, yung mga basura ay nagkaroon na nalimitahan din, nabawasan din. Kaya yung COVID, mga kapatid, maganda rin ang epekto niyan sa ating planeta, sa atin, mga tao. Pero wala pa lang papasalamat. Salamat po dahil nagka-COVID. Pag nagpasalamat ka dahil nagka-COVID, ang tinitignan mo mga kapatid, yung positibo. Pero pagka, ay, COVID, ang malas-malas naman ng 2020 ko. Ano ba ang nangyari? This is the worst year of my life. Ganun na ba? Ano? Ay puro negative na yung makikita mo lang. Hanggang sa pagtulog mo, negatibo. Pero isipin mo, hindi ka naman nagpupulog. Ano? Hindi ka naman nagkakasakit. Ganun pa rin naman yung takbo ng buhay natin. Nabawasan lang yung pressure. Nabawasan lang ng stress. Kasi yung mga workplace natin, ay hindi na tayo nire-require na pumunta. Online na lang yan. Yung pag-module, mga kapatid, yung mga estudyante, sasabihin nila, stressful ang module, hindi. Alam niyo kung bakit? Ilang oras pa kayong pumasok ng Monday to Friday? 8 to 5. Alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ganun ba kayo gumawa ng module sa mga kabataan? Hindi, ba? Gagawin nyo lang ang module ninyo sa komportableng oras ninyo. Makakagising kayo kung kailan nyo gusto. Makakatulog kayo kung kailan nyo gusto. Di ba napakasarap ng module? Pero pag may klase yan, no choice ka. Gigising ka na alas 6 sa umaga. Alas 5, pagod ka na, may sayin ka pa. Pagpupuyat ka pa. O, di ba? Ano ang kinaganda ng module? Kaya pag positibo ka sa buhay, nakikita mo yung mga positive na magagandang nangyayari sa buhay natin. Meron din ang mga work from home. Hindi stressful, mas stressful yung nandoon ka sa ibang lugar. Bakit? Kasi kasama mo yung pamilya mo. Hindi ba yan naman ang isa sa mga pinakamasama?
makapiling mo yung pamilya mo, makasama mo sila ng mas marami pang panahon. Ano, pero pag negatibo ka, stress ko, overtime na lagi. Yan. Kaya unang maalala ni Apostol Pablo, yan, magalak kayo lagi. Yan, magpasalamat sa lahat ng bagay. Kung may sakit ka, magpasalamat ka. Thank you Lord, dahil may sakit ako. Meron bang magawa lang sa inyo? Pag nagkasakit ka, may panahon kang magpahinga. Kaya katawan ng tao, nagkakasakit yan. Hindi pwedeng all the way, ilang taon wala kang sakit. Kasi alam ng Panginoon, ang katawan natin, kailangan magpahinga. At alam niya, pag wala kang sakit, tira. Sige, gawin mo lang ano yung gusto mo. Kaya niya, hinahayang magkasakit ng tao para magpahinga, di ba? Ang sarap pa kasi tatanungin ka pa, anong gusto mo? Ice cream mo. Di ba minsan, bibilhan ka pa. Kaya masarap kung magkasakit. Meron kang time na magpahinga. Kaya ano man ang mangyari sa buhay natin, mga kapatid, always be grateful. Okay po, yung pagiging grateful natin, huwag naman natin yung idaan na puro salita, hanggang thank you ka na lang. Ano, salamat po, hindi. Pagka sinabing grateful, yung buhay mo, nagkakaroon ka ng puso doon sa malasakit na iyong natanggap. Nagkakaroon ka ng, sa Tagalog kasi yung termino natin, utang na loob. Ano? Meron ka rin naman gagawin in return. Okay po, mga kapatid? Halimbawa, si Pastor Leo, kung yung gratefulness natin, para may makita natin yung pagpapatay, siyempre alagaan natin yung ibinigay na church structure na ito. Ayan. Si Pastor Leo, alam natin, marami na siyang naitulong, nagawa, naibigay sa buhay ng tao. Kung tayo ay gusto natin maging grateful sa Kanya, ipakita naman natin yung pagmamahal natin sa Kanya. Okay po mga kapatid? Yun yung magiging grateful. Hindi yung pag may natanggap ka, mabait ka, wala ka naman mananggap, ayaw mo na. Iba yun, hindi pagiging plastic yun mga kapatid. At alam ni Lord kung plastic ka. Okay po? Yung sumunod dito, sabi na, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos. Sa English, this is the will of God. Marami sa atin magtatanong, o mananalangin, kung ano ang kalooban ninyo, Panginoon, kung ano ang will ninyo, siya nawa ang mangyari. Pero sa totoo, hindi naman natin alam kung ano yung will ng Panginoon sa buhay natin. Okay po? Bakit po nasabing hindi natin alam? Kasi pag ikaw nanalangin, tapos yung panalangin mo hindi ganun ang nangyari, sasama ka yung loob mo kay Lord, magtatampo ka pa sa Kanya, magtatanim ka pa ng sama ng loob. Pero yung nangyari, yung hindi magandang nangyari yun, yung pala yung will niya. Kaya dito, sinabi ng Apostol Pablo, kung ano yung will ng Panginoon, magpasalamat sa lahat ng bagay. Be thankful. Mas maganda siya sa English. Be thankful in all circumstances. Circumstances, lahat ng pangyayari sa buhay mo. Hindi sinabi ng Apostol Pablo na ikaw ay magpasalamat lamang sa mga magagandang bagay. Be thankful for the good things you have received. For the good and bad things you have received. Bakit nga nagkakaroon ng negative na pangyayari sa buhay natin? May purpose yan mga kapatid. Kapag lahat ka lang positibo, hindi tayo mag-grow dyan bilang tao. Kailangan natin ng negative. Halimbawa, yung jowa mo, nakipag-break. Di ba pag nag-break kayo, marami kang na-realize, nagiging independent ka, feeling mo sa sarili mo, kaya mo nang tumayo o isa. Ano mga kapatid? Eh pag yung mga anakis natin, pag yung mga anak, binalo, ay baka yung nag-iparamdam na mali yung ginawa mo. Kung hindi
makinig sa iba. Meron ba kayong mga kakilala gano'n? Hindi na marunong makinig sa iba. Hindi na marunong sumunod sa advice ng matatanda. Hindi na marunong mag-opo at opo sa kanyang nanay at tatay. Abay, nasa delikadong stage ka na ng buhay mo. Ang mahirap, bata ka pa, ganun ka na. Pagpaninloob ka na sa Panginoon, mga kapatid, kung ganun ka. Okay po, nangyayari ang mga negatibong bagay para lalo tayong lumakas. Sabi ni Apostol Pablo, yung trials and challenges ay nangyayari because it produces endurance. And endurance produces character. Okay, yung character, yung pangkalahatang pag-uugali natin. Saan yung nauhubog sa mga paghihirap na na-experience natin sa buhay. Okay po mga kapatid? Kaya magpasalamat ka pag may problema ka, huwag mong takbuhan. Pagka may sakit ka, magpasalamat ka. Okay, pag nasusulong ang bahay nyo, magpasalamat ka. Alam nyo kung bakit nangyayari isang bagay? Kasi may purpose. May purpose yan, kapatid. Okay po? Ayan. Tapos itong pangalawa na nais kong bigyan ng mensahe, ito yung sinabi ng Apostol Pablo, huwag na ninyong hadlangan ang Espiritu Santo. Aba, pwede pala nating hadlangan ang Espiritu Santo. Sa English, ang sabi na doon, do not put off the Holy Spirit. Put off. Yung ginamit kasi nito, hadlangan. Pag sa English ay put off, pag sabi ko put off the fire, patayin mo. Put off ay tanggalin. Ilayo. Alisin. Ganon sa English, mga kapatid. Dito, hadlangan. So, mas mababaw sa Tagalog. Pwede pala natin tanggalin. Ilayo ang ginagawa o ang presensya ng banal na Espiritu sa buhay natin. Talagang yung mga kapatid, yung sinasabihan ng Apostol Pablo nito, mga Kristiyano, no, hindi po niya pinapakalaran yung mga hindi pa naniniwala sa Diyos. Itong mensahe niya ay para sa mga sumasampalataya na. Huwag ninyong itaboy, yun ang magandang term. Huwag na ninyong itaboy ang banal na Espiritu. Sa paano, paraan ba natin itinataboy ang banal na Espiritu pag nagpapapasok ka ng ibang Espiritu? Alam niyo kung paano pumapasok ang ibang napakaraming Espiritu. Meron tayong Spirit of anger, Espiritu ng galit, ayun yan. Spirit of jealousy, Espiritu ng selos. Ano pa? Yung ito yung sikat, Espiritu ng alak. Sa paano ba natin nalalaman na ibang Espiritu na yung sumasabi sa atin? Ang hindi na po natin makontrol ang ating sarili. Hindi layunin ng Panginoong Diyos na alisin ang control natin. Kaya mayroon tayong free will. Kaya bagamat nasa sa atin ang banal na Espiritu, hindi hinahayaan ni Holy Spirit na ma-out of control tayo. Hindi ganoon ang ginagawa niya, mga kapatid. Ang ginagawa ng Holy Spirit, tinutulungan tayong baguhin yung ginagawa natin sa buhay. Yung sinasabi natin, sanctify. Sanctification. Ginagawa tayong banal ng trabaho niya. Hindi ba kapag sobra-sobra na ang galit ng tao, nakakalimutan niya na yung sarili niya? Ano, kung ano-anong pagmumura na yung lalabas sa bibig, kung ano-anong plato na yung nagliliparang, ano, kung anong away na yung nangyayari, yun ay tanda at hindi naman kontrol ng sarili. Nilalayo mo na yung Holy Spirit sa buhay mo, mga kapatid. Ano pa, hindi ba yung spirit of jealousy? Pag silos na silos ka na, halimbawa sa jowa mo, di ba kahit hindi pa nangyayari, iniisip mong nangyayari na yung bagay mo? Kung ano-ano na yung tumatakbo sa isip mo, hindi mo na rin makontrol. Kaya mamaya, yung spirit of jealousy na yun, kung ano-ano na rin na binibitaw na mga masasakit na sa
din sa espiritu ng alak. Di ba, pag lasing ka na, hindi mo na rin alam ang ginagawa mo. Bagamat pagka tinanong ko, ay, hindi pa ako lasing, hindi na po siya yung nagsasabi mo. Yun na po yung espiritu ng alak. Kaya sa espiritu, pagka tao niya ay may espiritu ng alak, magandang pagkakataon yun para tanongin. Kasi ang sasabihin lang niya ay katotohanan. Akalain niyo, kahit di niyo pala ay katotohanan nila ang sinasabi. Ganun mga kapatid, yan ang mga espiritu na sinasabi ng Sultan dito na aadlang sa Holy Spirit sa buhay natin. Lalo-lalo po sa mga katulad natin na Kristiyano na. Itong sulat ni Apostol Pablo mga kapatid ay nakapokus sa buhay natin, sa sarili natin. Kasi last time, preparation sa sarili mo, tapos i-prepare mo rin yung iba. Ngayon, i-focus mo yung preparation mo sa sarili mo. Ano ba yung mga dapat natin gawin para maihanda yung sarili natin? Kaya nga, yung unang-una, be thankful in everything, in all circumstances. Be positive, mga kapatid. Huwag na laging negative, be positive. Tignan mo yung mga magagandaan, yung kagandahan sa bawat mangyayari, huwag yung negative. At syempre, pangalawa, iwasan po natin yung mga bagay na makakapagbigay ng hadlang o yung maghahadlang sa presensya ng Holy Spirit sa buhay natin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Santo Espiritu. Amen. Oh
pagkain ng aming pang-spiritual na buhay. O Panginoon, sa panahon ito ay hinihintay namin ng inyong muling pagdating upang tayo ay magkasama-sama na po, Diyos, sa walang hanggan. At sa paghihintay namin ito, Diyos, ay siyempre kailangan namin paghandaan. At sa paghahandaan ito, sa amin, sa aming mga buhay, ay kailangan namin matutunan ang pagiging grateful, ang pagiging mapagpasalamat. Ano man ang sitwasyon ng Diyos, ano man sitwasyon na nangyayari sa buhay namin. Napakahirap, Panginoon, na magpasalamat, lalo na kung ang bagay na yun ay hindi namin ini-expect. Kung yung bagay na yun ay hindi namin plano, kung yung bagay na nangyari ngayon ay hindi yun yung gusto namin mangyari, dala na rin po ng pagiging makasarili namin ng Diyos. Kaya gano'n ang nagiging pananaw namin sa buhay, at dahil doon ay humihingi po kami ng tawad sa inyo. Panginoon, tulungan niyo pa po kami, at mas lalo niyo pa pong turuan na sa ngayon ay maging grateful kami, maging mapagpasalamat kami. Na yung sitwasyon ay hindi namin titignan base sa kung ano ang gusto namin mangyari. Bagkus titignan namin ito base sa kung ano ang gusto ninyong mangyari sa buhay namin ng Diyos. Dahil sigurado naman po kami na kagustuhan ng plano ninyo, ang will ninyo sa amin ay nakakabuti, at ito ang tamang mangyari sa buhay ng bawat isa. Panginoon, pakahawakan namin ang pag-asa sa kabila ng kahirapan na dinaranas ng bawat isa. Ang pag-asa ng lahat ng ito ay mapapalitan ng saya sa piling